natin siya. Dali. Come on. Hoy. Let's go. Pogi. Beauty. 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 Sila guys. Kasi nisa kong sulat. Saan ka ba galing? Ha? Dalawang araw ka nawala? Ha? Saan ka nang pupunta? Ito po si Beauty. Dalawang araw siya nawala. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Buti naman po bumalik na siya. Pogi! Pogi! Meow! Pogi! Pogi! Pogi!
Saan siya? Saan si Pogi? Pogi ka. Pogi po siya. Ayan. Pogi. Nilinis ko kasi may sipon sila. Gagamutin ko po sila. Kasi dumating na yung gamot ko. Kaya thank you po kay Arlene. Dumating na yung gamot na in-order ko sa kanya para sa sipon at tubo ng pusa. Pwede rin po sa aso. Ito po si Orange. Ayan siya. Siya naman. Siya yung malala. Orange, come on. Mamaya ka na kumain, Orange. Mamaya ka na kumain. Gamot muna. Yung mata mo. Yung mata niya, may allergy po siya. Matagal na pero at least hindi naman po ganun kalala. Talagang tinatyagaan ko siyang punasan at ito naman yung sipon, no? Orange. Yung iba nga po, nagdudugo na nga po yung ilong sa sipon. Uy, cute. Hello, John. Kumusta ka na, John? Thank you sa dyaryo na binigay mo. Mamaya na ako magre-reply, ha? Thank you sa inyo. Anong ginagamat, ha? Ay, straight cut po sila. Tapos, ayun, nandito lang sila sa akin. Kaya, ayan. Nagsusumiksik sila sa akin. Ayun. Teka po, ah. At magugulo sila. Nanggugulo. Saan ka pupunta, Orange? Inom ng gamot, ha? Inom ng gamot. Orange. Ito po yung gamot na binili ko kay Arlene. Thank you, Arlene. Sana gumaling na sila. Matanggal na yung sipon nila sa kanyang ubo. Yan ba? Okay. Painumin ko na siya ng gamot. Goodbye. Goodbye. Thank you sa inyo for watching. Okay. Ayan, parang mas mata. No. Good girl. No. Shh. Beauty. No. Huwag mong inumin yan. Orange. Natakas siya.
Yun naman po, lagyan natin ng betadine, yung mata ni Orange. Orange cam. Orange cam. Yun na po yung mata niya.